Hello everyone at hello sa Team Focus Family. Maingay kasi ang mga alaga ko guys. Ayan, mega mega shoutout sa inyo sa baba, Geraldine's Makilan Vlog. Thank you sa pagpunta sa bahay ko. Jong Waray, pahingi jacket ma'am, Vince TV, mega mega shoutout sa iyo. O anong Jong Waray, umakyat ka na dito. Ayan, welcome Vince TV. Thank you so much sa pagpunta sa bahay ko, Vince. Ayan, mega mega shoutout sa Team Focus Family. At kaya mega mega shoutout kay Pri Idoy, kay Jung Waray, tsaka kay Juju Toledo, kay si Sheila Birano, kay Ayeka Moves, kay Primay Molina. Ayan, thank you so much sa pupunta sa aking bahay. At mega mega shoutout din sa aming admin na si Sheila Mix Black. Ayan. Ayan, mag-iwan lang po bakas para mabalikan. Sige, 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 Vince TV, mamaya balikan kita ha. Ayan, nagbaba na po ng bahay si Vince TV. Pakipuntahan po mga langga. At Vince TV, unahan mo na lang sila, Vince, para balikan kanila. Ayan, legit po ang mga kasama ko dito. Ayan, kaya ako nag-mute guys kasi maingay ang alaga. Habang ako ay naghihimay dito ng Malukia. Ang haba ng ano nila dito, Tugabang. Sa amin sa Ilonggo is Tugabang. Ito siya. Sa kanila ang haba eh. Thank you so much, May Molina. Ayan, welcome Iday ko from Nangga ni Sheila Birano. Bakit hindi ko makita link nyo? From Vince TV, Vince TV, hindi kasi sila bumababa ng bahay. Ikaw lang ang bumaba ng bahay kasi lahat dito halos magkakadikit na. Musta Idol Idoy from May Molina. So what? Naku, suplada ang dating mo, Geraldine Makilan Black. Piktusan kita dyan. Nakakaano sa paa? Bakit ang taba mo, ma'am? Ako nagsalita ang hindi mataba. Siyempre maraming pagkain dito kaya tumataba ako.
Geraldine Makilan Vlog, pikto sana talaga kita dyan. Ha? Guys, may biko ako dito. Binigyan ako ng kapitbahay ko. Hmm. Kinain ko na kasi kaya kunti na lang. Kain tayo, biko. Ayan, Vince TV, unahan mo na lang sila, Vince. Paano ako makasubscribe sa'yo? Unahan mo na lang sila, puntahan mo ang mga pangalan nila dyan. Unahan mo sila, tapos babalikan ka lang nila. Uy, pag diet food, from Geraldine's Makilang Vlog. Ayan, meow from Jungwaray. Ginawa talaga ako nito ni Jungwaray na iring. Mm, Paano di ko makita? Link, May Molina. Yung Twins TV, yung pangalan nila, kailangan ganyan ang hanapin mo. Halimbawa, kay May Molina, ganyan talaga yung pagkasulat. Kasi pag iba kasi, hindi mo agad makikita yan. Grabe naman bowl ng kinakainan mo. Uy, hindi ito bowl. Baliw. Dinalagyan ko to ng malukiya. Yung tugabang ba? Grabe bowl talaga. Tusan kita. Kaya dito ang cellphone ko guys kasi naka-charge to. Baka kasi malubat ah. Nilalagyan ko to. Ayan, Benz TV, kung hindi pa kita dikit, mamaya puntahan kita pagkatapos ko mag-live, ha? Oo, sige, oo, Benz TV, i-search mo sila. Kailangan ang pangalan nila, ganyan talaga, ha? Kasi pag hindi, iba ang ma-search mo. Tapos mag-iwan ka ng bakas at i-ano mo ang kanilang ring the bell para naman at least kailangan full package, 'di ba? How are you, Pareng Jong Waray from May Molina? Sige, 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 Jong Waray, maglapag ka dyan ng bahay mo. Lahat na nandyan po sa baba, pwede maglapag ng bahay, basta wag lang po sunod-sunod at baka masipa tayo ni Lolo. From Geraldine's Makilan Vlog. Maldita talaga itong Geraldine's Makilan Vlog to. Masipa ko to mamaya dito eh. Charot lang, day. Ayan, wahaha, tubawa tuloy si Sis Ayay ka moves. Mamay Molina, okay lang po. How about you? Haha, naka-English din. Wow, nosebleed ako sa'yo, yung waraya. Ano nga ba, Sis May Molina? Hahaha, from Geraldine's Makilan Vlog. Ayan. Sige, habang nag-aano ako dito ng Malupiya, manood lang kayo dyan, ha? Unsa man ni guys ang tugabang guys, so daghan sagbot ba? Hmm?
Abi na akon sa Pinas lang may sagbot, pati diri may sagbot man ang ilang tugabang. Pastilan lagi, uy. Hmm? Alam nyo guys, itong tugabang sa amin sa Ilonggong, malukiya sa kanila. Paborit ko talaga to pag nilalagay sa gulay, laswa, ganun. Naku, ang sarap. Ayan guys, sa mga hindi ko pala napuntahan kanina kasi tulog pa ako. Nagising kasi ako mga 11 na. Kasi anong oras na ako nakatulog kanina. Ano na lang, bawi na lang ako. Ipi-play ko kayo mamaya. Tagwa 1 hour ha. Yun na lang ang bayad ko sa inyo. Sino ba yung kanina ang naabutan ko sana na napatapos na si Jason TV World? Sino pa yung iba guys na nag-LS kanina? Parang bahide na ang Jungpar na hide na ata sa atin. Hehehe. Ay wala nang Jungpar. Sis Ayeka Mobs. Ano na ngayon ang Marfire na ngayon? Ay hindi. Ah, Jong Marge na pala ngayon kasi kagabi umakyat yan si Margie sa akin tsaka si Jong Waray. Ngayon nagbibiruan silang dalawa yon. Ngayon si Jong Marge na pala ngayon. Pwede din Marjong. Kasi Margie tapos Jong Waray. May bago ka na ngayong tandem. Sige kag yaw-yaw diha host magbasta comment atay ha ha ha. Atay mga Jong Waray. Uy, pagsaka diya diri ba? Wala na pag-asa may muli na hanapan mo na si Impar na bagong kalabtib. Ha ha ha. From Jong Waray. Sus, ini-chat mo na yata napatago eh. Ay, meron pala. Day Geraldine Makilan sa Vlog, Picto Santa ka mamaya. Di pa day ka pa dyan sa private. Ano ba? Muntik na talaga ako mawala sa live ko. Atay naman yan, ha ha ha. OMG, hashtag Marjong na pala. Oo, primay. Sila kasi kagabi nag-aanuhang dalawa. Wala na si Jong Park, kundi si Marjong na pala. Hello, host from Jesse Lucio. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay, Jesse Lucio. BG lang, busy pa ko. Sige, Jesse Lucio. Thank you so much sa pabiji dyan. Kachat ko siya may muli na pero friends lang naman from Juwara. Oh, so sad, Jong. Jong Waray, maghanap ka na lang. Ito si Margie, baka available. Nagyaw-yaw ko dirha ba? Unya ang akong trabaho diniwa pamahuman. Lutuon bi ana ni amo. Dagan gid guys sa but ba? Unsa ta lang ni? Akala ko na wala ka. Hindi pre muli nang binasa ko lang kasi ang message ng kaibigan ko. Kasi
Si Margie pala ang type mo yung waray, ikaw ha, from May Molina. May Molina, dana po, di na ako nag-comment kasi sa LS po ako nanood. Vince TV, dapat paghanap ka na lang doon sa kanila ng mga maliliit nilang video at doon ka mag-comment. Kasi kung sa live, ano yun eh, hindi ka talaga makaka-comment. Pero hindi merong live na pwede ka makakomment. Pero mas ano ko sa'yo na doon ka na lang sa video na hindi live para at least makita nila agad. Kailangan kasi may mag-iwan ka ng baka sa kanila para at least mabalikan ka nila at makilala. Ganun yun, Vince TV. Agoy, aha ka talaga, host, ha ha ha, Tangjong Waray. Ay, umamin na din siya from May Molina. Ay, totoo kaya, available pa yun si Margie Jong, ha ha ha. O, di ba? Ano, destiny mo na yan si Margie Jong. Jong, sinong Margie ha? Host, maniwala ka dyan kay host May Molina. Bagakon na. Ha, wow, unsa man ko bagakon. Nga, gabi iba ya, nagyuk-yuk mo dito ni Margie. Ay, pre May Molina. Sabi pa niya, oh, sabi niya, baba ka host ng hagdan kasi ano, akyatin ko dyan si Margie. Ay! Ayan, Marjong from Langga ni Sheila Birano. Ayan, hello Jessie Lucio, Langga from May Molina. Uy, mga langga. Ano na, idikitan nyo naman si Vince TV. O, nagmamakaawa na siya talaga kanina pa. Kawawa naman tong batang ito. Oh. Jong, nagdikit na ako sa channel mo from Ben's TV. Ayan. Hahaha, si Noemi na lang kaya. I'm not available, Jong Waray. Gusto mo pala yung magaling sumayaw at may pa-face expression. Ay, Jong Waray from My Molina. Natawa talaga ako kay Jong. Okay, Vince TV, salamat. Natanggap ko na balikan kita from Jong Waray. Hahaha, from My Molina. O, natawa tuloy si Primay sa'yo. Sabi mo kasi kagabi yung waray, akyatin mo si Margie. So, ayan na. Bakit wala kaya dito si Margie? Paki-PM nga, pre-may muli na si Margie para magkaalaman na. Kasi pag ganitong oras, busy talaga ako kasi minsan nagluluto kami minsan ng aking amo. Tingnan mo ngayon, oh. Pagkatapos nito, mag-a-assist ako sa kanya. GC Lucio, sinoymi na lang kaya. Ay, nabasa ko na pala to. Hahaha, prang langga ni Sheila Berano. Sad yun, si Kordapia, wag muna natin istorbohin. Ay, bakit? Ay, may problema ba siya? Hindi ko kasi nabasa sa ano eh. Agoy, may muli na, bago na naman yan. Hahaha. Naku, Jong ha, wag mo munang anuhin si Margie kasi sa ano daw, sad daw.
Ay, naka-mute pala ako. Ayan, busy-busy lang daw si Geraldine's Makilan Vlog. Thank you so much, Geraldine's Makilan Vlog. Nasaan ang pip? Ano yan? Pipe? Ano yan? Ano? Ayan guys, thank you so much pala sa Team Focus Family. At welcome sa aking 4 million viewers. 4 million na lang ha. Haha, tawa ka po sa iyo host. Bakit ano, Primay Molina? Haha, alin ang bago Jung Waray? Vince TV dan na sir pang Jung Waray. People. Si Sis Ayeka naman kasi, ipip-pip ka lang kasi. People pa yan, pala yan. Natawa tuloy si Primay sa akin. Ayan talaga Primay, hindi ko kasi alam yung people pala yan. Yung itinatari nyo sa akin si Margie daw, May Molina, hahaha, hahaha, natawa tuloy si Sis Ayeka. Yung hahaha from Ayeka mo. Salamat po Sir Jong from Vince TV. Ayan. Ah, ayan, mega mega shoutout sa iyo. Ayan, oh my God, mega mega shoutout sa iyo, Mami MP. Andiyan na naman si Mami MP. Thank you so much sa iyo. Mami MP, hindi pa kita nakikita na ano, na nag
Ayan, kahit sino naman magkaka-type kay Margie pero hindi naman lahat puwedeng ligawan Mai Molina. Hahaha from Jong Waray. Ayan, ipalabas mo na lang kay Fernando po. Host, mute ka naman para malingaw naman kami. Ayan, Jong Waray, kasi maingay ang alaga ko, lalo na ang TV, kaya nagme-mute ako dito. Ganun yun. Tapos may tumatawag pa sa cellphone ko yung mga anak ko. Ayan guys, thank you so much. From Team Focus Family, thank you so much. Tsaka Admin Sheila Max Vlog, so very supportive ng admin namin. Ayan, thank you so much. At magpapasalamat din pala ako sa kay Maika 24 Vlog at saka kay Kuya Kai. Ayan, thank you so much sa inyo, ate at kuya, na laging handang tumulong sa akin, sa aking WH. Thank you so much sa inyong dalawa. Ayan, very very supportive din po kayo sa akin. Thank you so much. Ayan, Ayi, okay fine from Jungwara. Ayi, okay fine Jungwaray from May Molina. Ayan. Biji-biji lang din silang ni Sheila Berano. Thank you, Pri Idoy ha. Napaka-supportive din to ni Pri Idoy. Ayan, very supportive daw. Hindi naman nagpaparamdam admin nyo from Jungwaray. Naku, isusumbong kita kay admin. Mamaya tinitira mo dito, Jungwaray ha. Ayan, okay lang 'yan diyang waray 'no, kahit hindi naman pumupunta dito si admin at least, sa GC, okey naman kami doon. Ikaw piktusan talaga kita diyong waray ha. Ayan, busy pa Juices from GC Lucio. Okay lang 'yan si Juicy Lucio, ako nga din busy dito, may ginagawa. Pero sige lang, fight-fight pa rin. Ayan, welcome host from, Langga ni Sheila Birano. Ayan, thank you talaga ano ha, Pre-Idoy sa inyo dalawa ni Iday. Thank you so much. Ayan, siyempre thank you din so much sa palaging nandiyan, si Sis Ayeka Moves, si Primay Molina, si ayan, mega mega shout out kay admin Sheila Mix Vlog. Ayan, lagot ka, Jong Waray. Ayan, admin Langga, pakibasa ng sabi ni Jong Waray sa'yo. Oh. Pag sure diha Jong Waray, nakabiji ra na si admin. Na mauoy, ikaw gid Jong Waray pikto santa ka unya ba? Ayan na, lagot ka Jungwaray. Ayan. What, tinitira ka, admin, tinitira ka ni Jungwaray. Hindi ka daw nagsusupport. Hindi ka daw nagsusupport sa akin. Lagot. Ha ha ha, char lang, oy. Nakabiji-biji lang yan si admin namin. Ano ka, Jungwaray. Ayan at thank you sa inyo guys ha. Andyan si G. Lucio, tsaka si Priidoy, ayan. At siyempre, sa'yo din Jungwaray. Ayan, kahit na hindi naman tayo totally magkakilala, andyan ka din nagsusupport sa amin. Ayan, thank you sa'yo, Jung Waray. Tumahimik ka, Jung, baka sipain kita eh. Ayan, sipain mo na yan, admin. Sige na, admin, sipain mo na yan. Guys,
Paki-comment nga, hindi hindi ba wala ba kayong naririnig, ako lang? Kasi baka naririnig niyo sa kabila diyan, oh. Ayan, narinig ka ni admin, lagot ka, hahaha, from GC Lucio, ayan, patay ka. Thank you so much sa'yo, Jojo Toledo, ha. Ayan, nakaano pa rin si Jojo Toledo. Thank you so much. Naka-BG-BG pa rin siya. Ayan, thank you so much din kay Jojo Toledo. Haha, share ko kasi sa kanya, LS mo host, kaya andito na. Baliw ka talaga, Jong Waray. Ayan, wala naman. I thank you so much, Primay. Kasi akala ko naririnig kasi magkatabi lang kasi ang sala at ang kwarto ko. Kaya baka naririnig ang ingay ng alaga ko. Ayan, shout out Sheila Kabunay, hahapang Jungwaray. Oo nga, nag, ano to? Oo nga, nang pa-LS sa kanya, nabuang ka, Jong. Oo nga, si admin nang pa-LS sa akin, Jong. Ayan, nabuang ka na daw, Jungwaray. Sabi ni admin, 'di kasi guys, kaya ako ano na lang, kasi wala namang may mag-live. So sabi ko, ako na lang kasi kahit na naka-mute lang siya, kasi mamayang gabi, sigurado maraming magla-live. Kaya sabi ko, ngayon na lang ako mag-live. Ayan. Ayan, thank you so much sa aking 8 million viewers in the house. Malapit na ang premiere, guys. Ayan. Ah, Hello host Tamsakdan from Apple Maasin. Again, welcome sa aking live stream Apple Maasin. Shout out sa lahat from Apple Maasin. Natawa ako kay Jong, haha, from Jesse Lucio. Ha, hadyan ako po. Hadyan ako po, bakit pina-LS? Hihi, walang nag-LS from Apple Maasin. Ayan, malapit ang premiere guys from Sheila Mix Vlog. Nag-share pa ko gani from Sheila Mix Vlog. Shout out naman dyan sa host. Thank you so much sa'yo sa pa-shoutout mo, Apple Maasin. Sis, lipat kita hair lubat na main from Oma Watcher. Sige, thank you, Sisi Ayeka. Ayan, premiere, hihi, excited na lahat. Hihi from Apple Maasin. Wala, ikaw lang host from Jungwaray. Piktusan kita Jungwaray. Jungwaray, add kita sa GC, ingay mo. Oo nga admin, pa-add na lang to si Jungwaray kasi andyan naman palagi siya sa atin eh. Tsaka ano kasi to eh, sarap kasi tong lokohin si Jungwaray eh. Ayan, sige, from Uma Watcher. Sige guys, puntahan nyo ang nag-premiere, hayaan nyo lang muna ako dito guys. Okay lang yun. Balikan nyo na lang ako kung gusto nyo pa akong balikan. Pag hindi, okay lang din. Ayan, welcome sa aking live stream, Empire Queen PH. Tamsak Dan host, thank you so much sa patamsak si Empire Queen. Ayan, isa din po ito si Empire Queen na palaging andyan sa aking live stream. Thank you so much sa iyo, Empire Queen. Ayan, yes, Apple excited all from Uma Watcher. Sino ba mag-premiere guys? Guys, sino mag-premiere? Napipiko naman yan si Jong Waray, hahaha, from My Molina. Mega shout out, hashtag Team Focus from Empire Queen, Apple Maalat, shout out from Jong Waray. Ako mamatay siya, kaasar siya sa akin, di niya ako maaasar from Sheila Mix Vlog. Premier ko yan langga. Ay, premier mo, sige, puntahan kita dito, admin, dito. Nag-start na ba admin ang premier mo? Puntahan kita. Ayan guys ha, huwag kalimutan ng tamsak-tamsak dyan kay host ha. Baka ako kasi minsan guys no, pag pumapasok ako minsan nakakalimutan ko magtamsak. Pero tinitingnan ko pa rin yan. Si Apple pero reaction about me from Sheila Mix Vlog. Okay, Langga Empar from Sheila Mix Vlog. May muli na hindi haha from Jung Waray. Empar Queen PH shout out from Jung Waray. Tingnan mo ang reaction ni Jung, natatawa ka from Sheila Mix Vlog. Mamaya pa kay Apple yan premiere from Sheila Mix Vlog. Hello Langga Empar Queen PH from May Molina. Ayan, thank you so much sa 9 million viewers in the house ko. Ayan guys, thank you.
Ayan, hello sa lahat from Empire Queen PH. Sorry na busy lang sa kaka-edit from Empire Queen. Ayan, andyan pa rin si Priidoy ko. Thank you so much sa iyo, Priidoy. Ayan, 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 ayan. Tumataas ng aking viewers. Thank you so much. Ako host, mag-premiere ako from Jong Waray. Sige, sige, mag-premiere ka. May premiere din ako later, guys. Baka avail kayo, medyo mahaba-haba nga lang hakatamsak and BJ nyo lang sapat na from Empire Queen. Sige, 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 puntahan ng namin yan mamaya si Empire, tsaka admin, puntahan po namin mamaya, ha? Guys, ang mga ninja nyo dyan, ha, itamsak-tamsak na dito, guys. Andyan ka pa ba, Jojo Talido? Kung binura ni Lolo ang ano mo, ang LS mo, pwede ka naman mag-appeal. Brad, pwede ka mag-appeal. I-appeal mo siya, tapos ibabalik lang din naman yan. Kasi yun ang ginawa ko dati. Noon, mga 3 beses akong sinisipa ni Lolo. Hindi ako nag-a-appeal. Oo, 3 beses ako sinipa. Pero nung pangatlong beses, nag-appeal ako. So ngayon di niya na talaga ako sinisipa. Kailangan kasi, Brad, mag-appeal. Kasi pag hindi ka mag-appeal, parang palagi ka na lang niyang sisipain. Ganun yun si Lolo eh. May pagkabaliw din yun minsan si Lolo, guys. Naku, baka masipa na ako mamaya dito ni Lolo. Wala pa naman ng pa-premiere mo lang Sheila Mix Vlog, no? Ay, baliw ako. 10 PM Pinas time po premiere ko. 10 PM, sis, from Emperor Queen, sis Emperor Queen PH, nakapag-edit na din ako, ipopost ko na from May Molina. Ay mami, May Molina from Emperor Queen. Mauna ka na May Molina, May Molina, yan ba yung shopping haul mo sa mong mami? From Emperor Queen, tamsak dan who's ayan, mega mega shoutout po kay Sir Elmer Siretu. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay, Sir Elmer. At thank you so much din sa patamsak sa akin. Shout out Empire Queen from Apple Maasin. Andyan pa rin si Sis Ayeka Moves. Thank you so much, sis. At ay Kashela Mix Vlog, na isahan mo ako doon. Sabi mo pa mag-premiere si Apple pala, prank joke waray. Ayan, o diba, naisahan ka din yung waray ng aming admin. Ayan kasi, basta na lang tong Basta na lang tong sa akin, hindi ko na inedit ng ayos, guys. From My Molina, ilang hours yung shopping haul mo, Mami My Molina, from Empire Queen. 26 minutes lang sa akin, Empire Queen, from My Molina. Salamat sa mga binigay mo ng music. Yung waray, kinamit ko na sa i-upload ko mamaya for premiere. Ayan, from Empire Queen. O diba, host, pasalamat ka sa akin. Share ko LS mo kay admin nyo. Kaya nandito siya from Jong Waray. Ayan, thank you so much sa iyo, Jung Waray, sa pag-share sa ang aking live stream. Ayan. Ayan, Mai from Sheila Mix Vlog. Welcome, Empar. Basta ikaw nanginginig pa. Nanginginig pa from Jong Waray. Ayan. Thank you so much sa iyo, Sir Elmer, sa pag-BG dyan. Ayan. Happy ako kasi pumunta ngayon si Sir Elmer sa live stream ko. Minsan kasi wala siya. Busy ka ba, Sir Elmer? Ayan, hahadjong waray. Lista mo na lang muna mga utang ko from Empire Queen. Hello, Admin Sheila Mix Vlog. Kumusta from my mulit na? Ayan, welcome, welcome sa aking 8 million viewers in the house. Sat-sat ako ng sat-sat, hindi ko pa natatapos to. Ayan, hahadjong waray. Lista mo na lang muna mga utang ko. Ay, nabasa ko na pala.
Ayan, hehe, 'di lang minsan host, laging wala, nahiya na nga ako, hehehehe. Ayan, sige okey lang 'yan sa Sir Elmer, at least nakita kita ngayon sa aking live stream. Ayan, thank you Sir Elmer. Ayan, andiyan pa rin si Apple Maasin. Thank you so much sa'yo, si Apple Maasin. Shout out, Elmer Mancao from Apple Maasin. Ayan, andyan pa rin si Cici Emperor Queen. Thank you so much sa pabiji-biji dyan, Cici Emperor Queen. Ayan, kung madaling araw na sa Pinas, host, di na talaga kaya. Ay, oo naman, ano, Sir Elmer. Oo, sa bagay kasi anong oras na rin ako nagla-live. Ayan, kailangan din ng ipagpahinga ang ating mga katawan. At siyempre, kailangan matulog ng maaga, di ba? Maingay na po ang alaga ko, mag-mute ako. Ayan, welcome, welcome sa aking live stream, Sis Juana TV. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, Tempucos from Sis Juana TV. Ayan, Apple Maasin, Dan from Jongwaray. Apple Maasin, Inday Guapa from Sir Elmer. Ayan, ano na host? O bakit ano na? Ano na Jongwaray? Jongwaray, pag nakita kita, gaganyanin kita, oh. Mawala na ang ano mo diyan sa loob ng ano mo ng parang manggagamot guys ganito. Umalis ka diyan sa kaluluwa ng taong ito, 'di ba gano'n 'yon? Nam
Sige, sige Jung Waray, thank you so much Jung Waray.
Ayan guys, thank you so much sa pagpunta sa ating live stream. Ayan, at mag-i-end na po ako. Thank you, Team Focus Family and Admin Sheila Mix Vlog. God bless po sa lahat. Bye.